Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Undoy. Taong 1997, Ahoy, Iloilo. Noong mga panahong ito, may isang matandang lalaki sa Ahoy na pinangingilagan ng maraming tao. Bata pa lamang si Undoy Pinuno, usap-usapan na ito, kaya yung kwento ng matanda, kinalakihan na rin niya. Madalas kasi itong panakot sa kanila dahil na rin sa kuno-kuno itong aswang sa baryo nila. Ang kaso lang walang makapagpatunay, kaya nababahala rin ang mga tao na gawan ito ng masama. Balong ang pangalan ng matandang yun, Pinuno. Mahigit 2 dekada na itong nag-iisa sa buhay at nakatira yon sa isang lumang bahay na noon pa hindi ko nakitang nagbubukas. Ang mga bintana nito ay palaging nakasarado, kaya ni minsan hindi pa namin nakita ang loob ng bahay. Sabi-sabay ng mga matatanda noon na kaya hindi ito binubuksan ni Balong ay dahil sa mga katawan ng taong itinatago nito sa loob. Yun nga lang, wala namang kakaibang amoy kapag dumaraan kami roon, kaya yung mga ganong usap-usapan, hindi din namin kaanong pinaniniwalaan. Matatalino na kasi noon ang mga bata, kaya hindi na basta-bastang nauuto. At siya nga pala, sa mga taong ito, nag-aaral na ako sa sekundarya. At hindi man sa pagmamayabang pero matalino talaga ako. Masyado ring malawak ang aking pangunawa, kaya hindi ako kaagad kumakagat sa mga istoryang walang kaakibat na patunay. Pero alam niyo, Pinuno, sa ganun kong edad, interesado talaga ako na makilala ang matandang yon. Kaya kapag wala akong pasok, madalas akong nagagawi sa bahay nito. Minsan may dinaraanan lang na kaibigan, pero madalas yun talaga ang daanan na gusto kong daanan kapag kapapauwi na. At sa loob ng ilang taong pabalik-balik ko roon, awa naman ng Diyos, walang nangyari sa aking masama. Madalas ko ring nakikita ang matanda pero hindi kami nito nagkakausap. Ano ba naman ang kailangan nito sa hamak na batang katulad ko? Di rin ako umaasa na mangyayari ang mga gusto ko, lalo pat itong si Balong, talaga namang napaka-misteryoso. Ngunit hindi nagtagal, bigla na lamang dumating ang aking pagkakataon. Isang hapon, habang naglalakad ako papauwi, may nakita akong grupo na papalapit sa bahay ng matanda. Dala ng kuryosidad, bahagya akong huminto sa paglalakad para pagmasdan ng mga ito. Yun kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita ako ng mga tao na nangahas lumapit sa bahay nito. Metro lang ang layo ko sa kanila, kaya alam kong nakita na rin nila ako. Maya-maya pa, may isang lalaking kumatok sa pinto ng bahay ng matanda. Panay din ang pagsasalita nito na para bang kakilala nito ang nakatira roon. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang bumukas ang pintuan ng bahay. At nung lumabas na ang matanda, kagad nitong naagaw ang aking atensyon. Hindi ko mawari noon ang aking gagawin, kaya ang ginawa ko, nagtago ako sa malaking bato malapit kung saan ako nakatayo. Pagkubli ko roon, tahimik ko silang pinagmasdan hanggang sa narinig ko na sumisigaw na yung 6 na kalalakihang pumasok sa bahay nito. Nagpakilala ito bilang anak ng batang babaeng nawawala sa karatig baryo, na kung saan pinaniniwalaan nila na si Balong ang dumukot sa nawawala nitong anak. Ang problema, wala itong sapat na ebidensya at ang tanging pinanghahawakan lamang nito ay yung resulta ng tawas ng tumulong sa kanilang albularyo. Nang marinig naman ito ng matanda, mahinahon ito ritong sumagot hanggang sa bigla na lamang itong sinapak ng kausap nito. Pagbagsak nito sa lupa, tinadyak-tadyakan pa ito habang nagwiwi ka ng, "Tang ka! Pag hindi mo binalik ang anak ko, papatayin din kita. Baka akala mo hindi namin alam na wala ka ritong kadugo. Sino sa tingin mong tutulong sa'yo?"
Habang nagsasalita itong lalaki, di naman umiimik si Tandang Balong. Ang ginawa nito, dahan-dahan lang na nagpahid ng dugo sa kanyang bibig habang pinakikiramdaman yung lalaking nagwawala sa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong humugot ng patalim. Kaya naman kahit natatakot ako, napilitan akong lumabas sa pinagtataguan ko. At walang sabi-sabi, lumapit ako sa mga ito habang nagwiwika ng, "Subukan yung saktan yan! Isusumbong ko kayo!" Nang marinig ito ng grupo, bigla itong natahimik. Kilala kasi nila ako at alam nito na marami kaming magkakamag-anak doon. Kaya naman bago pa lumala ang sitwasyon, agad nitong ibinalik sa lalagyanan ang hinugot nitong patalim. Dali-dali rin itong umatras sa kinaroroonan ng matanda, indikasyon na kinikilala nito ang aking pagbabanta. Bago rin yun umalis, nangako ito sa matanda na babalik sila. Mariing din itong inilahad na kapag nakumpirma nila na ito nga ang salarin sa pagkawala ng anak nito, hindi sila magdadalawang isip na gawin ang kanilang mga nais. Matapos nun, tahimik na itong umalis. Ako naman naiwan lang sa kinaroroonan ko habang mayat-mayang tinitingnan yung mga magsasakang paparaan. Nakahinga talaga ako noon ng maluwag pinuno dahil sa mga magsasakang na taon lang na dumaan. Paglayo ng grupo, tsaka naman ako naglakad papalayo. Pero nang akmang papaalis na ako, tinawag ako ng matanda. Nang marinig ko ito, medyo nag-aalangan akong lumapit hanggang sa makiusap na ito sa akin na paunlakan ang kahilingan nito. Dahil sa sinabi ni Tandang Badong, kaya napilitan akong sumunod. Nangangatugma ng tuhod, naglakas loob akong tumayo sa kanyang harapan hanggang sa kami ay magkausap. Undoy, pakikiusapan ko lang yung nangyari kanina. Gusto kong wala kang pagsabihan ito para hindi ito magdulot ng takot dito sa ating baryo. Wala akong hangad na masama, pero mga kaaway na mismo ang gumagawa ng paraan para may gawin ako. Kaya ang pakiusap ko sa iyo, ilihim mo ang lahat ng nasaksihan mo. Sa gayong paraan, ikakasiya ito ng aking puso. Sige ho, Mang Balong, kung yan ang gusto ninyo. Pangako ho, wala akong pagsasabihan ng mga nakita ko. Pagkasambit ko nito, agad ako nitong pinaalis. Malapit na kasing dumaan yung mga magsasaka, kaya para hindi ito maghinala, kailangan kong makalayo sa bahay nito. Paglabas ko ng tahanan ni Lolo Balong, diretso ako sa bayabasan para manguha ng bunga. Pinilit kong maging abala sa aking ginagawa para hindi sila magduda. At kagaya ng inaasahan, nakalusot ito. Paglayo ng mga magsasaka, dali-dali naman akong naglakad papauwi. Hindi ko na inisip ang tungkol sa aking mga nakita nang sa gayoy hindi ako pagdudahan ng aking ama. Dumaan ang gabing yan, naging normal ang lahat ng bagay. Dala ng takot at pag-aalala, hindi na muna ako nagpakita kay Tandang Balong. Literal na iniwasan ko ito hanggang sa dumating ang punto na nagkasalubong kaming dalawa. Nangyari ito sa harap ng paaralan, kaya hindi na ako nakalusot pa. Paglapit nito sa akin, pasimple itong nagwika ng, Pumunta ka mamaya sa bahay ko. Hihintayin kita. Nang marinig ko ito, medyo napaisip ako. Sa isip-isip ko nun, ano? Bakit kaya? May ginawa ba akong hindi niya nagustuhan? Bilang bata-bata pa, matinding takot ang naramdaman ko. Gusto ko nga noong hindi ito sundin pero mas nangibabaw pa rin ang takot ko. Alam ko kasi kung ano ang kayang gawin ni Tandang Balong, hindi lang sa akin kundi sa aking ama't ina. Matapos na, dire-diretso na akong naglakad patungo sa bahay nito. Hindi na ako pumasok ng hapon
para lamang hindi ako doon abutan ng gabi. Pagdating ko roon, agad akong dumiretso sa likurang bahagi ng bahay. Dito na ako naghintay sa kanya para makasiguro na walang makakakita sa akin. Maya-maya pa, nasipat ko na si Tandang Balong na papalapit. Agad itong pumasok sa loob hanggang sa mabuksan na nito ang pinto na nasa likod ng bahay. At kagaya ng inaasahan, sinenyasan ako nito na pumasok. Natatakot man, napilitan na lang rin akong sumunod. Maya-maya pa, pagdating namin sa bandang kusina, agad kong napansin yung mga lumang kagamitan sa paligid. Napakarumi ng loob ng bahay na siya namang inaasahan ko noon pa. At sa sobrang dilim ng loob nito, hindi kaagad ako nakaaninag. Kung hindi pa nasanay ang mga mata ko, panigurado na wala ako roong makikita. Habang naglalakad kami sa isang makipot na pasilyo, may naririnig akong tunog ng sundang na tumatama sa sangkalan. Hindi ko alam kung nasaan ito, pero alam ko na nasa loob lang ito ng bahay. Gusto ko tong itanong kay Lolo Balong, kaso lang may mga pag-aalangan pa ako. Pagkaraan ng ilang minuto, narating namin ang sala kung saan bumungad sa akin ang mga upuang binabalot ng makapal na alikabok. Di kalayuan dito, may mga napansin akong kadena na nakasabit sa dingding. Wala ako roong nakikita pero sa katagalan ng aking pagmamasid, may mga nakita ako roong taong nakasabit pati warik. Nakakonekta ang kadena sa kisame, tapos ang kadena ng mga yon nakakonekta sa kawil na nakatagos sa paa ng mga biktima. May mga busal din yun sa bibig, kaya kahit inuud na ang mga sugat nito, hindi ito nakakagawa ng ingay. Nung makita ko ito, bigla akong nakaramdam ng matinding takot. Gustong-gusto ko nang umalis sa lugar na yon pero pakiramdam ko nakaangkla ako sa takot ko. Iniisip ko kasi na posibleng gawin din ito sa akin ng matanda kung hindi ako susunod sa gusto nitong mangyari. Kaya naman kahit parang natutunaw na ako sa takot, pinilit kong manatili kung saan ako naroon. Nang mapansin naman ni Tandang Balong na hindi na ako halos makapagsalita, hinaplos nito ang aking balikat habang nagwiwika sa akin ng, Huwag kang matakot, Undoy, dahil hindi yan mangyayari sa iyo. Mabuti kang bata at masunurin sa utos ng mga nakakatanda. Kaya naman kinagigiliwan kita. At kaya ko ito ipinakita sa iyo dahil gusto kong ipaalam na nadakip na ang mga tampalasang namahiya sa akin noong nagdaang araw. Malaki ang kasalanan nila sa akin, kaya kagaya ng iba, dadanasin nila ang pinakamabigat na parusa. At gusto ko, Undoy, maging testigo ka sa lahat ng gagawin ko sa kanila. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla itong sumipol. Matapos nun, may lumabas na isang matabang lalaki sa isang madilim na pinto kung saan naroon ang mga biktima. Nung makita ko ito, kinilabutan ako. Gawa ng yung taong yon hindi normal ang laki ng katawan. Ubod ito ng taba tapos parang may sakit ito sa pag-iisip. Nakahubad lang din ito at may daladala itong patalim na parang kawil ang disenyo. Ubod din yun ng baho na parabang kulang na lang pamahayan ito ng langaw. Kapansin-pansin din ng laki ng bunganga nito na parabang kaya nitong kumain ng isang buong manok sa isang subuan lang. Matapos ko itong masilayan, bigla kong napaatras, dala ng matinding takot. Nang mapansin naman ito ng matanda, inabisuhan ako nito na huwag mabahala dahil ang nilalang na yon ay tagasunod nito. Ito ang nagsisilbing mangangatay ng mga nahuli nitong pagkain. Nang mabanggit niya ito sa akin, dito na itong ngumisi kasabay ng pagbulong nito ng, Alam mo, Undoy, tama ang hinala ng mga kababaryo natin sa akin. Aswang ako, at hindi lang bastang aswang, kundi isang kapunan.
Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako marunong manalo. Maliban na lang kung personal ito. Nang marinig ko ito, Pinuno, dito na ako nagkaroon ng pagkakataon na sumagot. Ang hindi ko kasi maintindihan, bakit ako ang pinagkatiwalaan nito? Gayong napakabata ko pa nun. Isipin ninyo 18 anyos pa lang ako nung makilala ni Tandang Balong. Pagkarinig nito sa aking mga tanong, napangisi lang ito habang nagwiwika sa akin ang, Dahil ang mga bata ay masunurin. Malawak pa ang kanilang takot. Kaya hindi sila gagawa ng paraan para mabigo ang mga taong naniniwala sa kanila. Yan ang rason ko, Undoy, kung bakit sa dinami-rami ng tao, ikaw ang napagkatiwalaan ko. Mula sa araw na ito, masanay ka na sa mga bagay-bagay at ituring mo na rin ako bilang pangalawa mong magulang. Poprotektahan kita, anuman ang mangyari sa iyo at sa pamilya mo. Basta'y pagpatuloy mo lang ang ating nasimulan. Tandaan mo, ikaw ang magsisilbi kong pananggalang dito sa ating baryo. dahil sa sinabi nito, tsaka ko palang naunawaan ang rason ni Tandang Badong. At ang mga sinabi niya noon sa akin ang nagbigay ng lakas upang ako'y makaramdam ng kapanatagan sa aking sarili. Kumbinsido na rin ako na hindi ko ito kaaway, bagkus ito ay aking kaibigan. Pagkatapos ng aming usapan, tsaka ako napatingin sa anak nitong nilalang. Sinimulan na kasi nitong kaladkarin yung isang lalaking nakasabit patiwarik sa bubong ng bahay. Pagbagsak nito sa sahig, ramdam ko ang matinding sakit na naramdaman nito. Halos magwala na nga ang taong yon pero wala pa rin itong nagawa. Maya-maya pa, pinahiga ito ng nilalang sa sangkalan at mula sa dapa-dapa, sinimulan niya itong tagtarin. Kulang na lang lunukin ng biktima yung busal nito sa bibig para lang makahingi ng tulong. Kaso lang hindi niya ito nagawa hanggang sa namanhid at nanghina na ang katawan niya. Ilang segundo pa ang lumipas nang tadtarin na ito sa bandang bewang, dito na ito binawian ng buhay. Hindi ko halos maisip ang tindi ng pinagdaanan ng taong yon bago ito tuluyang mamatay. Takot na takot man sa aking nakita, wala akong nagawa kundi ang manatili habang nakapikit ang aking mga mata. Bagaman hindi ko ito nasisilayan, may mga pagkakataong napapasilip ako dulot ng aking kuryosidad. Hindi nagtagal, nang wala na akong naririnig, dito ko na nakita si Tandang Balong na hinahanap ang puso ng taong namatay. At nang makuha niya ito, agad niya itong nilamon na parabang napakasarap nito. Halos masuka-suka ko noon pero hindi ako nagpahalata. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik ito sa akin ng may mapupulang mga mata. Nakausli na rin ang mga pangil nito at kulang na lang magpalit ito ng anyo. Dahil sa pangyayari, nasindak na naman ako. Dala ng desperasyon, hindi ako nagpakita ng kahit na anong kilos. Basta ang ginawa ko, nakatayo lang at nakayuko. Panay na rin ang panginginig ng aking katawan sa puntong hindi ko na makontrol ang aking ihi. Basang-basa noon ang salawal ko pero hindi ko to binigyan ng pansin. Paglapit naman ito sa akin, inilabas nito ang kulay lila nitong dila na mag-aanim na dangkal ang haba. Agad itong lumapat sa aking balat hanggang sa mag-iwan na ito ng malapot na laway. Nang may sakatuparan na ito ni Tandang Balong, dito ko ito narinig na nagsambit ng mga buhay na salita kasabay ng pagwika nito sa akin ng, Mula sa araw na ito, pagmamay-ari na kita. Sino man ang kalaban mo ay magiging kaaway ko. Nang marinig ko ito, nakaramdam ako ng matinding kilabot. Alam ko kasi na
Ang ginawa ni Tandang Badong noon ay isang proteksyon, hindi lang para sa akin, kundi para sa amin ng pamilya ko. Matapos niya yung gawin, magkasama naming pinanood ang pagkatay sa mga natitira pang biktima. Dumaan ang mga linggo at buwan pinuno. Tila bang naging normal na lang sa akin ang mga ganoong pangyayari. Hindi ko rin maisip kung papaano ito nangyari, pero isang araw naramdaman ko na lang, wala na akong takot sa aking katawan. Kaya naman sa katagalan, natutunan kong masabayan ang lahat ng lihim na ginagawa nito. Habang nanghuhuli ng pagkain ng matanda, ako naman tahimik na nagmamasid sa kanyang tahanan. Ako ang nagbabantay dito kapag wala ito, upang masiguro naming walang manloloob. Ako rin ang responsable sa pagpapakalat ng mabubuting nagagawa ng matanda para makuha namin ang panig ng marami. May impluwensya ang pamilya ko noon, Pinuno, kaya sa loob lamang ng maikling panahon, marami na akong nahikayat. Bagaman may mga nagdududa sa akin, di rin ako rito nahirapan. Wala kasi silang maipakitang pruweba na ako ay kinakasangkapan ng matanda. Ang naging batayan ng lahat ng ito ay ang normal kong kaisipan at abilidad kong mahawakan ang kahit na anong pangontrang may kaugnayan sa mga aswang. Nung makuha ko ang pabor ng marami, dito pa mas lalong nagalak si Tandang Balong. At bilang pagpapakita ng pasasalamat, binigyan ako nito ng mga bagay na hindi ko sukat akalaing matatanggap ko sa kanya. Hindi na rin ako noon ng problema sa pera, kaya paunti-unti, hindi na ako nang hihingi. Akala ko ito na ang pinakamagandang parte ng buhay ko, pero hindi pa pala. Wala kasi akong ideya noong mga panahong yon na marami na palang naiinggit sa akin sa naging kaugnayan ko kay Tandang Balong. At mas lumala pa ito nung magkaroon ako ng asawa 5 taon matapos kaming magkakilala. Nang ipinagdalang tao nito ang panganay kong anak, halos gabi-gabi kaming pagpistahan ng mga aswang. Hindi ko alam kung saan ako hihingi ng tulong, gawa ng si Tandang Balong ng ibang bayan. At magtatagal ito roon ng ilang buwan, kaya wala na ako halos ideya sa gagawin ko. Kalaunan sa kakaisip ko, nagdesisyon akong puntahan yung anak nitong nagsisilbing bantay sa bahay. Alam ko na wala ito sa katinoan, pero nagbabakasakali ako na matutulungan ako nito. Ang kaso lang, hindi naging maganda ang resulta ng naging plano. Imbis kasi na magkausap kami, bigla na lang ako nitong sinugod na para bang isang hayop. Nagpang-abot kaming 2 sa loob ng bahay hanggang sa milagroso kong nakatakas dito. At nung nakalabas na ako, hindi na ako bumalik. Kinagabihan nun, inabisuhan ko ang asawa ko na magmatsyag sa paligid. Nakabukod na kasi kami, kaya wala na kaming ibang kasama roon. Malayo rin ang naging bahay namin sa mga magulang ko, kaya medyo mahirap na humingi ng tulong. Ilang beses na rin kami nilang inabisuhan na lumikas na muna, pero ayoko nang bumalik sa amin. Ang iniiwasan ko kasi, baka may masabi ang aking ina sa kinakasama ko. Kailangan ko itong protektahan, lalo na't nagdadalang tao. Habang lumalalim ang gabi, panay na ang pagsialulong ng mga aso. Maligalig na rin ang paligid, animoy may kung anong delubyo na paparating. Maging ako man nun, kinakabahan na talaga dahil sa hindi ko na rin alam ang aking gagawin. Bukod sa duda ko sa integridad ng bahay namin, wala rin kami roong malalapitan kung sakali mang malagay kami sa alanganin. Literal na palakasan na lang talaga ng loob ang pananatili namin doon, Pinuno. Isang oras bago sumapit ang 11:00 ng gabi, nasa labas na ng bahay ang mga nilalang. Samot-saring huni na ang ginagawa ng mga ito na para bang nananakot. May sumisigaw, may nag-oorasyon, at ang pinaka nakakabahala sa lahat ay yung mga kumakatok. Kakatok ito ng ilang beses tapos tatawa ito bago kami makarinig ng malakas na kumpas ng hangin. Yun bang parang may lumilipad?
Panaka-naka na rin ang pagsakit ng tiyan ng asawa ko. Kaya pigil hininga na rin ito para lamang di makagawa ng ingay. Awang-awaman, alam ko sa sarili ko na wala rin akong magagawa para siya ay matulungan. Pagkaraan ng ilang minuto, may mga kalabog na kaming naririnig sa labas. Yung mga bintana ng bahay pilit na ring binubuksan ng mga ito na animoy nagmamalabis na itong makapasok. Nang marinig ko ito, Pinuno, tsaka ako nagkaroon ng lakas ng loob para kaharapin sila. Sa ngalan ng aking asawa at anak, na wala ang takot sa dibdib ko. Di ko na rin inisip ang sarili ko, basta ang sa akin noon, makikipaglaban ako hanggang kamatayan. Walang sabi-sabi, kinuha ko ang talibong na hinaram ko sa tatay ko, sabay dali-dali akong lumapit sa pinto. Ilang beses ko rin itong pinakiramdaman bago ko napagtanto na dumistansya na ito sa bahay namin. At nung mangyari ito, di ako nagdalawang isip na lumabas. Pagbukas ko ng pinto, napatingin ako sa aking asawa habang nagbibiling. Dito ka lang. Isarado mo ng maigi ang pinto at wag na wag mo itong bubuksan hanggat hindi nag-uumaga. Maliwanag. Tiisin mo lang din ang mga maririnig mo mula sa akin. Isipin mo na lang, ginagawa ko ito dahil ito ay kailangan. Mahal na mahal ko kayo. Matapos ko itong sabihin, tsaka ko tuluyang isinara ang pintuan. At nung makita ko na ang kaganapan sa labas, dito ko nakita ang mga aswang na nakatayo malapit sa bakod ng aming bahay. Nakatayo lang ang mga ito at hindi gumagalaw. Bagaman madilim sa lugar kung saan sila naroon, nakita ko mismo kung gaano kapangit ang kanilang mga itsura. Napakababaho rin nila na halos isipin mo na isang dekada na itong hindi naliligo. Bawat isa rin sa kanila ay merong butot balat na katawan, tapos may mga humpak na mga pisngi. Bitak-bitak din ang kanilang labi kung saan nakalaylay ang mahaba nilang dila. Wala rin itong mga buhok sa ulo, tapos panay ang pag-angil nito na parabang wala itong kapasidad na magsalita. Nung makita ko yun, Pinuno, hindi na ako umimik. At ang tanging ginawa ko, paghandaan ang nalalapit na pagsugod ng mga ito. Ilang segundo pa ang lumipas. Nagsiatungal ang mga nilalang na yon bago ito sumugod sa akin. Nung makita ko ito, di na ako umalis sa kinaroroonan ko. Sa aking pagkakatanda, Pinuno, nasa humigit 12 ang nilalang na naroon. Mula sa malayo para silang kamatayan na papalapit sa akin. Oo, nakakatakot pero hindi na ako nag-isip para sa kaligtasan ko. Dahil ang namutawi sa aking wisyo nun ay ang kaligtasan ng aking pamilya. Paglapit ng mga nilalang, agad ako nitong tinadyakan at nilapa sa may bandang balikat. Malalalim din na kalmot ang sinalubong ko hanggang sa makaramdam na ako ng matinding panghihina. Pagbagsak ko nun, literal na nag-aagaw buhay na. Sinikap kong maibalik ang aking wisyo at lakas, pero parang huli na ang lahat. Kaya naman kahit gusto ko pang lumaban, wala na rin akong nagawa. Yung katawan ko kasi noon, literal na papasuko na. Pero nang akmang mawawalan na ako ng malay, nakita ko ang pagsiatrasan ng mga nilalang na papasugod na ng bahay. Hindi ko alam kung bakit ito nangyari, pero naniniwala ako na merong isang individual na nagpakita para kami ay iligtas. Sa kagustuhan ko na makita ito, nagpumilit akong gumapang hanggang sa makaharap ako sa bahay. At pagsilay ko sa may pintuan, nakita ko si Tandang Balong kasama ang anak nito. Yung matanda, walang dalang kahit na anong sandata, pero mararamdaman mo rito ang nakakapangilabot na lakas nito. Samantalang ang anak nito, punong-puno ng kadena sa katawan. May hawak-hawak din itong mga kawil at iba pang mga sandatang malimit nitong ginagamit sa pagtadtad ng tao. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, ito na ang sinugod nila. At nung makita naman yon ng anak ni Tandang Balong, hindi ito nagdalawang isip na sumalubong.
Sa isang iglap, nagkaroon ng matinding paglalaban. Biglang nayanig noon ang paligid dahil sa atungal ng mga aswang, hanggang sa makita ko na lang na isa-isa na itong bumabagsak dahil sa pagtama ng hawak na kawil ng anak ng matanda. Isipin ninyo, pinagtulungan ito ng mga nilalang pero sa bandang huli, wala rin silang nagawa. Matapos nun, hindi nagdalawang isip na umatras ang mga natira. Ngunit nang akmang lalayo na sila, biglang may pumigil sa kanila na hindi nakikitang puwersa. Sapilitan sila nitong pinabalik hanggang sa tuluyan na silang makalapit sa matanda. At nung magkaharap na ang mga ito, nakita ko kung papaano bumuka ng napakalaki ang bibig nito. Ilang segundo itong nanatili sa ganon bago nito higupin ang laman at kaluluwa ng mga aswang na nakatitig sa kanya. Pagkatapos itong gawin ni Tandang Balong, nakita ko na buto na lamang ang natira sa mga ito. Hindi ko alam kung paano ito nangyari, gayong hindi naman niya ito kinain. Matapos nun, tinapon ng matanda ang mga naiwan nitong labi. Pagtahimik ng paligid, agad itong lumapit at humingi ng tawad. Pasensya ka na, Undoy, kung hindi kita kaagad natulungan. Huwag kang mag-alala. Hindi ka nagagambalain ng lahing yan. Sige na, pumasok ka na. Nang marinig ko ito, tumangulang naman ako. At pagtalikod ko, bigla na lang nawala yung dalawa kasama ng mga labi. Magmula noon, hindi ko na sila nakita pa. Wala na ring nangyaring pagpaparamdam, kaya ang ginawa ko naghintay ng pagkakataon upang kami ay muling magkausap. Ang kaso lang pinuno, pagkaraan ng ilang buwan matapos ang panganganak ng asawa ko, nabalitaan ko na patay na si Tandang Balong. Natalo ito ng isang mahusay na manggagamot. Espiritual na kumbate ang kumitil sa buhay nito, dahilan para masunog din ang kaluluwa nito. Nung nabalitaan ko yon, pinaghalong lungkot at pasasalamat ang naramdaman ko. Lungkot dahil nawala ang tumulong sa akin, at pasasalamat naman dahil nakawala ako sa kanyang bigkis. Dahil dito, sinimulan kong mamuhay ng normal. Pilit kong kinalimutan ng lahat pero sadyang nakatatak na ito sa aking pagkatao. At ngayong matanda na ako pinuno, nanatiling sariwa pa rin sa akin ang sinabi ni Tandang Balong na ituring ko siya bilang pangalawang magulang na gapunan.